Hi guys! Magandang hapon sa lahat. For today's video, so nandito kami sa Moadto Strip sa Panglao, Bohol. Kasama ko ang aking kapatid at ang aking pamangkin. Tinawag ako ng aking kapatid kasi magpa-picture siya sa akin. So, ginawa nila akong photographer at magpa-picture siya sa akin. 1, 2, 3, smile! Another pose. 1, 2, 3, smile! Pumunta ang aking kapatid sa bandang dyan at nagpicture-picture sila ng anak niya. May nagjo-zumba pala doon sa baba, guys. Thank you for watching. Bye-bye!